So hi guys, nasa ta diri sa bukid no kay para magtugway sa among mga hayop, baka, kabaw ug kanding. So for today's video guys, ang atong i-content is ang kaning magpasilong sa kanding. Kay after ni silang magkaon-kaon before maggabi, kinahanglan maggyud silang pasilungan ang mga kanding kay bawal na sila paulanan kay magkasakit sad ni sila. Ang kaning naka-black mo na ilahang mother. So kanang mga nasa side niya mo yung mga anak. And then, napagkikanding ng ipal din karon guys, no? Manamin siya dapito, namin siya, pagwapa siya. Ano siya, gwapa ko, bes? Oh, gwapa ka, ya, bes! Gwapa ka pa sa tungway, oh? Kaya barag, animalan ang gatugway. Charis! Oh, so, kinahanglan na to silang pasilungan, guys, kay mag-ulan lagi, magkasakit lagi na sila. Kaya marami pa siya mga tao, no? So, same na sila sa tuwan. Napon sila mga sense. Mga 5 senses or 4 senses lang na sila. Sense of touch, sense of smell, sense of taste, sense of hear, and everything. Charos. So, muna ilang payag-payag nga ilang pasilunganan. Daghan kaya sa sangatan pero kanilang nga batch akong unang gikuha. So, atong i-make sure nga pag higot na to ani nila no kay dapat dulol po sila mga sagbot kay gutom na sila sila masima-sima. So, kaning payaga guys, dugay na kayo ni siya no. Balay matanong mo dito sa bukit niya. Kapuyan mo silang mother kay magsakakaraog ba mo nang sa mga hayop na lang na siya oy kay para na po sila mga balay-balay po ba diba? So, maura to siya guys.